Ayan ba yung, ano yan? Huwag na lang ikaw para mag-vlog ka. Naglablog ba ako? Salamat ba kami? Salamat po. Bye-bye. Pangalapanin sa akin, makongsiyak na. Sabi ko na po. Galaw po. Nag-vlog po ang baby. Sabi ko apo. Dito ka sa kaliwa, may aso. Kabila. Sabi ko apo. Laban ako ng aso. Hindi. Huwag ka magpakita ng takot ka. Kung nakita ka niya, nagpatakot ka sa kanya, alaala ko namin. Dito ka na. Sabi ko apo. Galaw po, makikiagi man lang po kami. Galaw po. Ay, may tubig. Ika na. Yan! Ay! Dilim. Dilim kasi gabi. Gabi na yung pag ng flashlight ako. Madilim Ay, may na naman. Kasi madilim sa dadaan natin. Kung may ilaw niyan, maliwanag na yan. Wapo! Ay, tanggal ang may usok. Takpan mo ilong mo. Baka lalo kang ubuhin. Kunin mo ito. Kunin mo ito. Pamunas. Nasa balikat ko. Nasaan na sila, Noy? Ang baba na. Ay! Sabi po ako, makikiragi lang po. Dito sa kaliwa ko, sa kaliwa. Okay. Ako dyan. Oh, pilok yun, Mon. Ay, Kaya kami sa Chapin. Yung Mon. Oh, yung moon. Parang banana. Anong banana, Mon? Parang banatik. Parang batag. Yung moon. Parang batag. Yung batag. Ginaya ng moon. Pagod na ako. Kat. Pagod na ako. Nakakaalang. Pagod na ako. Oh, Pagod na. pagod ka na. Yeah! Ay! Ay! Pakis daw ako sa baby ko. Uy, ako man namakis. Saan si Mama? Si daw ba? Wednesday ba ngayon? Doon sa... Dito. Sa Antonio de Padua. Sisimbahan natin. Ay. Si Kuya nawasak yung bag niya. Baby. Ano wasak? Nawasak. Ano? Ayun si Kuya oh. Mama. Ayan si Mama. Wasak.
kumusta nag-school na ikaw? Ay, suwawak man. Nawarak pa si pang ano sa payo, hanip yan. Hawak-hawak mo na. Pag-alis ko yung gamit nung isa. Nung kasama mo. Sino? Alam ko yung binigay sa'yo ni Jidin. Akin yan. Kaya kay Diden? Hindi, akala ko may hindi ka kay Kay Diden? Oo, tapos ano, binigay ko siya rin ito. Tapos, pag ano ko kay Jeremy, may nag-aakan niya. Oh. Hi. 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 Hi, baby! May sapatos ako dyan sa loob ko, baka malimutan. Oh, nagpamagas mo na ko. So, bago pa ka mo? Kung naabot ka pa lang din. Maglulag mo daw. Pare, ito na, timingan ko pa ka nga doon pa sana. Alam mo si Tugtog din sa ahon ko, nasa simbahan ka. Okay. May nagawa ko nagtutugtog ka, nakasentral. Naglibot sila? Sa Bibar. Nakasakay dyan sa bus. Eh, iba ba? Tumboy nga rin kayo mo. Halika na lang. Hi. Sigurado? Ouch. Laki gulong. Ha? Big wheel. Big wheel. Big wheel. Big wheel. Big wheel. Bigat? Basa. Ha? Wet. It's wet. W. W. H. H. C. C. A. C. T. H. Natin dito si Papa mo. Ayan na si Papa mo. C. T. H. Pangkapat? Habol sa Hindi ako nakatulog. Ha? Hindi ako nakatulog. Hindi ako nakatulog. Ha? Hindi ako Nag-inom ka ng gamot? Anong Baby, masali ka sa Saturday? Yung Cub Scout daw? Ha? Kaya mo? Pwede mo kaya. Okay lang naman, hindi ka masali. Hold masay. Tayo mo pala hindi pa register? Isa Cub Scout? Hold Hindi ka mama. nagbayad kay Ma'am Shelo? Nakisuyo ako magbayadan niya muna. Pinaregister ko, pero sa akin, like, sure ko makakasali sa Sabado. Sabi ni Ma'am Shelo, yung nga nila baka tayo mabinat, pero pwede man lang mag-register ni. Tayo makasali sa Sabado. Mara ito nakaregister siya. Ha?